Yaya Pilar! Yes, Diyan madam. kami na para sa sa gate kami magipanawag. Okay. Ako na pa yun, nasa panilig. Okay, sure. Makatulong ka din ko sa Yes. Hi, madam! Hello! Hapon! Yes! Paano ka taniaw? Ano ba na ni Marites? Yes! Nga gusto mo magsulo? Dali, ti! Ay, Welcome! sige, thank you. Welcome to the home! Ay, kung naman isang bulan mo, di mo doon. Yes! Panawag sa bulan. Gusto mo makita sa sulod? Mga bongga, dahil mga gamit doon. Hindi, madam. Hindi ba halata kay pakita mo lang mo may mga salakyan? Yes. Mga big time na di tao yun dahil. Saan? Oh, at so, baka namin na daw pagsulod mo daw open ka gid yun. Wait! Surprise! Come on, dali! Okay, go on. Welcome! Come Ay, on. cute sang ido. May hapon! Ay, ano sang ido? Tuti! Ay, pungko din di maguyoya, dali Thank ate. you. Mamatay ka ako. Mamatay na kayo mga ito. O, ka-sexy sa iya, di ba lang? Ka-sexy. Ay, madami hindi daw pungko. Madami daw hindi da bagay sa imo ang lugar. Dali. Sure. Dito ka sa tunga. Dali. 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 Lucia ng amaw. Ano man? Social climber ni kasi Yaya Guru ay. Ano nga bro? So kung pwede na bisita nga dapat sa bisita ka to. Ito ka katuan ko pe. Hi, Miga! Ano ka? Mga ayot ko may tubig na wow, nagid ko nga daan. Ang cold lang. Kung may juice, pwede juice na soft drinks. Yaya, obligasyon ko yaya ko. Sige, miga, dali na gid miga. Daw gamay isa nakasugo pala ang gamay sa kanto. Paanda na ka din. Fairness kami, balas ng balay. Kuwerte ito namin mga bulbs pa dahil. First time nakasunod sa amon nga balay, wala niya sa amon. Pag ang tao di, may mga plantita, tapos may bungga, di mga bulak-bulak. Bisan sa gilapong kung ano lang, di bang galaw. Ay, kung ako ang tagiyasin ni Dog. At syempre, napalapit na dahil ang Christmas dahil. May mga Christmas tree na dahil yung ibutang dahil dahil. Yes, hindi lang kasi. Kasi wala lang Christmas tree, ay importante mabugnawa ng akong kalawasan. Kanami sa air conditioner. Yes, kamahal sa dahil. Nakibukit ko yung kay 3 GB. Matindog ka taas mga dansa mo dahil. Uy, baka yung TV, mahal TV yun. Ano? Ay, matubig ka Ay, na. matubig, marin matubig. Ay, thank you. Ay, hello miga. Okay ka lang din miga. Okay siya, okay siya. Sa daan dahil. Abisyosa na daan dahil. Tingnan mo na bisyo sa kaya ko ama di. Kanami, asang tubig na, pwede ako soft drinks. Sige lang pala makasundan ko lang na siya. Sino na sa? Ha? Sino na sa? Doon ilala Kaya kayo. bisita ka isa. Ha? Sino yung katuan niya na di? Hello miga. Klaro ko lang miga. Sino tayo na katuan mo di man? Siyempre, sino pa ba? Kundi si Mama Artes. Ma'am, thank you, gida. Yes, thank you. Hindi ka sa inyo balay. Uy, ako si Mama Rites. Ako si Mama Rites. Ay, ikaw si Mama. Ikaw si Mama Ako si Mama Artes. Rites. Yung katuan mo di. Wala ko ba kabalo, ma'am? Abi ko na siya si Marites. Nga para mo ba lang siya? Siyempre, makita ba lang ng tawag na tsura niya sa tsura mo? Makita na ba sa outlook ano, sa bio out? Mabala mo na sa... Siyempre, mapisa ko yung kasi ama mo. Gisugo ko na sa magwa. Hindi na ako yung sala, yung mamiya. Isa pa panulo, kuya daw siya ang tagiya sa balay, hindi ikaw. Ako si Mama Rites. Maano ka tanda sa Lang ako? tawag lang sa spiyo, na tsura niyo daw ako sino-sino. Pero ako madam, ang ginobra ko madam yan, doon nag-entertain na ako bala sa iya kasi syempre may bisita. Pag ikaw man, kanina po tayo panilig, wala mo ginagawa ako na no. Ang ako si Lig, ginagawa ko panilig. Ikigistoryan ako gano'n sa iya nga syempre bisita naton. Ay, ma'am mo na, hindi ka di magdugay sa akin. Ang dami sa akin. Hindi mo ka di magdugay sa akin. Hindi ka di magdugay sa akin. Mabaka dito ako sa konsilig na ikaw kuya yan na ano, ikaw kuya ma. What? What? Madam, hindi ba na doon? What? Madam. What? Ang bra ko, marigo pa ko. Madam. What? Madam. Di lang po, kung ako wig You are fired and expired. Lapat. Ay, ti, kung amo gali, madam. Wala ka na timbang. Ang kigimpalin mo na itong isa mo katimbang, eh. Okay, umuwi na giman eh. Isa lang kita ito ang timbang mo. Kagkawatan pa ito mo na ganyan gusto ko tanig. Ito sa shalira ka man.
Kasi may silubra man ang tatimbang, kasi may pulo. Ato ako ni sabi, paraya sa kung sabi. Ti ako ba tsaga mo sa akong madam social lagid haw sa amo ko ning outfit haw. Mapayad ba lang kuya? Magalanon kami, tadamo ka matimbang, tanawon. Ay sa matutuod lang mala madam, ginulam ko lang sa piak balay. Ay, amo na galing, inulan mo lang na? Oo, wala ko ginaging expecta nga mo to gini ang imo timbang niya. Di ba si... Pero madam ko mag-amo ma lang na. Ma-apply na lang ko din sa imo to talaga ipapuli mo naman to imo timbang. Kung mo, wala naging ako timbang na ano. Pwede ka naman, pwede ta ka mabaton. Basta, may kondisyon ta duwa. Ay, sim. Sa duwa ka kondisyon. Ano nga imaganaw haw? Duka budlay, tapos na siguro. Gusto mo gimabal ang ako kondisyon? Ay, sige Pero hindi madam. sa ako gimagobra. Ay, ako pa yung madam. Promise, gusto ko ginobra. Promise, ganyan madam. Ya. Okay. Ano yung mo, umiyak pati yun. Kasi, dila mo kung tuod, be. Kasi dila Duwa mo. ko yun eh, madam. Ang balmot ba? Oh, sige, sige. Duwa ka kondisyon. Okay, duwa ka kondisyon. Una-una, kadto ka ng smertana, be, ito, be. Uy, kapos. Di ko na madam. Updan na ka. Updan na ka. Abrihan ko kita. Oo. Okay. Roland na sa... Kapos, abri madam. Ako na lang. Ako na lang mabrisi mo. Thank you, madam. Okay, ari na madam. Ang first condition, ha? Ito sa gate, sa gate. Ang first condition na muna ni. Gito ka na sa Ay, gate. ito pagit sa gate. Muna, kararang, lapit na. Para mabala mo ba ka na mag-break. Wala mo, may ano ni mo. May Basta password niya, muna may to. password niya. Basta muna to ang una kondisyon na nagawa Oo. ako sa inyo itong Oh, may password niya, okay. Ha? Okay. Okay. Ano ang kedua kondisyon? Kaya mo na duwa kondisyon. Lakat-lakat na ni Gamayo. Diyan. Dahil lakat-lakat na ni Gamayo. Diretso ka puli ah. Muna roll number 2 mo. You are fired. Ang balaan ko naman, wala ka lang kung nagsigot. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!